Mr. Leon Castillo, will you have this woman to be your wife, to live together in holy marriage? Will you love her, comfort her, honor. And keep her in sickness and in health. And forsaking all others, be faithful to her as long as you both shall live. Naramdaman ko ang pagbigat, at panlalabo ng mata ko. Takip ang mukha ko ng mala see-through na belo. Naaaninag ko ang bawat paglunok. At mga pagkunot noo niya. Ikinakasal na ako. Ano pa ba ang dinadrama ko? Ilang minuto na lang, matatatakan ko na siya bilang isang pag-aari ko. Matagal bago ito tumungo at sumagot ng I do. Waring labag pa iyon sa loob niya. Gaano ba kahirap bigkasan ang mga salitang iyon? 3 letre lamang, ngunit waring para sa kanya ay libo-libong letre na nakakapagod bigkasin, nakakatamad at kung maaari ay wag na lang ituran. Natapos ang seremonyas, dumiretso kami ng reception. Lahat ay pinaghandaan, lahat ay masaya dahil sa okasyong ito. Kabilang na ako, tanging si Leon lamang ata ang hindi. Well, masaya ka na. Halos mapatalon ako sa biglaan niyang pagtatanong. Ngunit binawi ko ito ng malokong ngiti. Of course, sagot ko, kahit alam kong may inis lamang siya sa naging sagot ko. Brat, singhal niya sa nakagawiyang tawag sa akin. Hindi na lang ako umimik. Pinaling ko ang atensyon ko sa buong paligid. Napangiti ako sa ganda ng reception. Magaling ang mga receptionist. Mahusay ang nag-ayos. Ramdam mo ang isang magandang aura ng kasal, ang saya at pagmamahal. Hindi halatang, isa sa amin ay napipilitan lang. Na isa lamang sa amin ang nagmamahal, at masaya sa okasyong ito. Zoe, rinig kong tawag ni Mama sa akin. Agad ko siyang nilingon, at binigyan ng pagkalaki-laking ngiti. Niyakap niya ako, at hinalikan sa magkabilang pisngi. Ma, singhal ko. Pinibaby na naman niya ako. What? I'm just happy. Mrs. ka na. Masayang saad niya, napangiti ako. Oo ma, Mrs. na nga ako, Mrs. Castillo. Hindi ko mapigilan ang paglaki lalo ng ngiti. Ang tagal kong pinangarap ito, ang maangkin ng tuluyan si Leon. Thanks ma. Saad ko lang, natawa si Mama at muli akong hinalikan, pagkuwan ay naluluha na, at siya. Heto na, paniguradong magdedrama na ta. Ang anak ko, panimula niya habang hinahaplos ang kabuuan ng buhok ko. Kasal ka na. Hindi na ikaw yung baby Zoe ko. Muli niya akong niyakap. Bamantong hininga ko, at sinuklian ng yakap si Mama. Mamimiss ko siya. Matagal ang interaction namin ni Mama, hindi ko na din namalayan na wala na pala si Leon sa tabi ko. Agad akong nagpaalam kay Mama, upang hanapin ang asawa ko. Nakita niyo si Leon? Tanong ko sa mga kaibigan namin. Pinati lang muna nila ako, bago sagutin ang tanong ko. Nandito siya kanina, pero hindi siya nagtagal, sagot ni Axel. Ngumiti muli ako sa kanila, bago muling bumaling sa ibang direksyon. Saan ba nagsusuot ang lalaking yun? Nakarating ako sa likod at garden ng restaurant, kung saan ang reception. I took a deep breath when cold air embraced me. Malamig. Katulad ka ng asawa ko, pareho kayong cold, bulong ko sa hangin. Natigil ako sa paglalakad ng mahimigan ko ang boses ni Leon. I'm sorry, I love you. Muli akong bamantong hininga, habang nakatitig sa likuran niya. Hawak niya ang cellphone na nakapiring sa tainga. Simula niya, tumikim ako at nagsalita, dahilan para mapalingon siya. I love you too, smirk masked my lips. Mapangasar akong tumitig sa kanya. At agad akong nagtagumpay dahil sa akto niya, asar na siya. Lalo kong pinag-igihan ang pagngisi, upang maasar pa siya lalo. Anong ginagawa mo dito? Inis niyang tanong sa akin. Ikaw, ba't ka nandito? I asked back, kumunot ng husto ang noo niya, kulang na lang ay pagbagsakan niya ako ng kamao sa mukha. Minura niya ako. I cursed back at him. Nawala ang mapaglarong ngiti sa labi ko, at napalitan iyon ng pait. Kakakasal mo lang. Nangangaliwa ka na agad. Singhal ko. Agad niya akong tinawanan. You know what the purpose of this marriage is. It's only for you to have me. But, muli ay humagalpak siya ng tawa. You only have my name, not me Zoe. Remember that, natutap ko ang bibig ko, at hindi agad nakapagsalita. Tumango ako at pinilit ngumiti. Tinitigan ko siya, walang bakas ng saya puro pagsisisi, at galit ang nakikita ko sa mata niya.
Kung sana hindi ka dumating sa buhay ko. Masaya pa sana ako. I hate you for ruining my life. I hate you for bringing me into miserable. Bamantong hininga muli ako. Pumikit at napahilamos ng mukha. Kasalanan ko bang mahal kita? Yes. Absolutely. Pinagsiklap ko ang mga daliri ko, habang nagpapadyak ang mga paa. Okay, sorry. Sarcastic kong bulyo sa kanya, nang iniwian lamang niya. Frustrated siyang tumitig sa akin at nagbabanta. You'll regret this, he shouted. Tinitigan ko lamang siya, laman ng pagsusumamo, at pagmamakaawa ay tinitigan ko siya. Hindi ako dapat masaktan ng dahil lang sa mga sinabi niya. Masaya ako dahil sa wakas ay sa akin na siya. Ngunit nasa akin na nga ba siya? Nakikita ko ang pag-igting ng panga, at paglamukos ng palad niya. You'll regret this, Zoe, saad muli niya sa mas marahan, ngunit mabibigat na turan. Ngumiti lamang ako gaya ng nakagawian kong sagot sa mga sinasabi niya. Ito lang ang magagawa ko, dahil kapag nagpatalo ako, kapag sumuko ako, at kapag umiyak ako, alam kong mawawala siya sa akin. Para siyang isang bloke ng tore na marupok, kailangan bantayan upang hindi matamba, dahil kapag nasira ang forma, mahirap nang muling itayo pa. Okay, make me, lathala ko habang nababalot ng ngiti ang aking labi. Kumikibot-kibot iyon, ngunit pinilit kong lakihan upang hindi mahalatang nagpupumilit lamang. You'll regret this, you will regret this. Inis na inis niyang sigaw sa akin. Napahawak ako sa tenga ko, at tinakpan ito. Marahan akong tumingin sa kanya, at nginitian siya ng pagkaloko-loko. I hate you. Bulyo pa niya na tinuwanan ko lang, I hate you too. Balik bulyo ko sa kanya. Hindi ako susuko ng dahil lang sa hindi mo ako gusto. Try me, Leon Castillo, try me. Aalis ka. Tanong ko sa kanya nang maabutan ko siyang nag-aayos ng kanyang kwelyo. Ito ang unang araw ng pagsasama namin bilang mag-asawa. Hindi niya ako sinagot, nagpatuloy lamang siya sa pag-aayos ng kanyang sarili. Nag-text si Axel, get together daw bago siya lumuwas ng Korea, saad ko. Maayos ang lahat bago kami ikinasal. I befriended all of his friends. Naging parte ako ng barkada nila. Axel, Calvin, Lou, Davina, Vanna at siya, magbabarkada. Nasama lang ako, nang dahil sa kanya. May usapan kami ni Vanna, he said. Hindi niya ako tiningnan. Nanatili siya sa harap ng salamin, Vanna. Napailing ako, before I came to the scene, sila na ni Vanna. Sinira ko lang kung anong mayroon sila. Kaya kahit noon pa man, Vanna and I were never be in good terms. Pero hindi ko alam kina Davina, kung bakit mas gusto nila ako kaysa kay Vanna. Basta para daw sa kanila mas better ako para kay Leon. I am a brat, laging nasusunod ang gusto, maldita. Si Vanna yung mabait, mahinhin at penosinti. Pero hindi ko alam kina Axel, Davina, Calvin at Lo, kung bakit inis na inis sila sa kanya. Basta ang sabi lang din nila, kahit matagal na nila itong kilala, hindi nila feel ang ugali niya. Parang mabait lang sa harap, pero nasa loob ang kulo. Pero iba si Leon sa kanila. Kung pwede nga lang ay itakwil na niya kami. Wag lang si Vanna, Vanna is his life. Nasa Pilipinas pala siya. Bakit di siya umattend nung kasal? I asked. Doon ko nakuha ang atensyon niya. Alam kong nasa Pilipinas si Vanna, bitter iyon kaya hindi siya pumunta sa kasal. Nang iinsulto ka ba? Bulyo niya. Umiling ako. Nagtatanong ako, Leon, pangangatwiran ko. Pumalik siya sa pagharap sa salamin, at sa pag-ayos ng sarili niya. Napangiti ako ng mapait. Magkikita nga pala sila ni Vanna, kaya pala halos isang oras na niyang inaayos ang sarili niya. Kailan niya ako paglalaanan ng oras kagaya niyan? Asa pa ako. Hindi yun mangyayari. Samantalang kahapon, sa kasal namin, ni Palbo hindi niya nagawang ilagay sa mukha niya. Gulanit rin ang damit niya. Hindi naayos ang necktie niya. Hindi nasukle ang buhok. Hiwalayan mo na siya, utos ko. Natigilan siya sa pagsuklay, at sandaling nagtama ang paningin namin sa salamin, hindi na niya kailangang lumingon sa akin, dahil sa refleksyon ko sa salamin. Doon kami naglabanan ng tingin. I smirk, gaya ng nakagawian. Sumanghel siya. Ginantihan ko rin siya. Nakita kong napalunok siya at nag-igting ang mga panga.
He brushed his fingers through his hair at doon na ako hinarap. Hindi pa ba sapat na pinakasalan kita? Stop worrying to my personal life. Worry to yours, umiling ako bago siya tinaasan ng kilay. You are my life, so I'm worried, pagpapakatotoo ko. Nalunok yata niya lahat ng pasensya niya nang muli akong nilangunan. Mapupusok ang mga tingin na ipinupukol niya sa akin. Leave me and Vanna alone, pinakasalan na kita. Dapat sapat na iyon. Stop torturing M. Don't fully destroy me Zoe, halos pakiusap niya. Ramdam ko ang nagbabagang galit sa loob niya. Napailing ako dahil nagdulot iyon ng sakit. Pinakasalan lamang niya ako. But nonetheless, yun lamang ang kaya niyang ibigay sa akin. He even hate my guts. Did I destroy you? Tanong ko, kahit narinig ko naman yung sinabi niya. Clear and loud. Pinaningkitan niya ako ng mata. Wala akong nagawa kundi ang tanggapin ang nakakamatay na titig niya. Nang hindi ko na makaya, binaling ko na lang sa TV ang atensyon ko. Hinanap ko ang remote at binuksan iyon. Umupo ako sa kama, at hindi na muling nilingon pa si Leon. Hanggang sa naramdaman ko ang pagbagsak ng pintuan ng kwarto. He probably gone. Napabuntong hininga ako. Sapat na nga ba dapat ito? Ihiniga ko ang sarili ko, bago ko naisip ang tawagan si Davina. Davina had been my best buds. Hindi sila close ni Vanna, kahit noon pa. Mas close siya sa 4 na boys. Hindi daw niya gusto ang ugali ni Vanna. Si Leon nga lang ang nakakatagal doon eh. Ayon ang kwento nila sa akin. Kung hindi lamang siya anak ng tita ni Lou, hindi nila iyon magiging barkada. Dove, agad kong bungad sa kanya nang sagutin niya ang tawag. Hey, morning Mrs. Castillo, she shouted. Nailayo ko pa ang cellphone, dahil sa tinis ng boses niya. Stop shouting, you songbird. Sambit ko, tinawanan lamang niya ako. Masta ang unang araw ng may asawa. Wala, nandun siya sa kirida niya. Natawa siya sa naging sagot ko, siguro kung kaharap ko siya ngayon, ay nasample na niya ako. Feel na feel mo girl ha, ikaw ng agaw, remember. Kahit kailan talaga, ay napaka-straightforward nitong babaeng to. Hindi ko kasalanan pagmamatibay ko. Hoy, inano mo nga ba si Leon? Diba, pinikot mo. Muli ay humagalpak siya ng tawa. Mapipiktos ko na talaga tong babaeng to once na magkita kami. Hindi ko kasalanang, nabuntis ako, ang kasalanan ko lang, ay yung nagpabuntis ako. Muli kong narinig ang pinipilit na tawa niya. Ngunit hindi rin niya napigilan. Umagalpak siya ng tawa. Anong pinagkaiba yun, girl? Tanong niya na may halong pang-asar. Gin-asto niya naman kaya bakit ako ngayon ang bantunan ng sisi? Para akong batang nagmamaktol. Napahawak ako sa malit kong tiyan at napangiti. Baby. Kasi nga, at first, you plan it na. Naku Zoe, ikaw lang rin masasaktan sa pinagagawa mo. I already have him. Not him, only his name. Pagpapatuloy niya sa sinasabi ko. Nabuo ang hininga ko, at hirap ko iyong inilabas ng mapuno na. I already feel the tension of this conversation, at kung saan ito papatungo. Be strong Zoe, not for Leon but for your baby, okay. Ramdam ko ang bigat ng loob niya, habang sinasabi iyon, ang awa at buong pusong pagmamalaki. Alam mo namang, mahal na mahal ka namin girl. You've been our Zoe in the world full of Vanna nga, diba? Sambit niya, muli ay hinaplos ko ang aking tiyan. Oo, siya ang magiging lakas ko para kay Leon. Pagkagaling ko sa bahay nila Axel, dumiretso agad ako sa kwarto. Grabe ang pagod ko, pero okay lang, saglit din kasing nawala ang mga problema ko. Where have you been? Baritonong tanong ni Leon nang madatnan ko siyang nakahilata sa couch, at nanunood ng TV. Nag-form ng letter O ang bibig ko na waring gulat na gulat. May pakialam ka rin pala sa akin. Sarkastiko kong sambit. Wag mo akong simulan Zoe banta niya. Inilingan ko lang siya at nag-inat ng kamay. Wow, kapagod. I shouted. Naaninag ko ang marahang paglingon niya sa akin, bago ko tuluyang ibagsak ang katawan ko sa kama. You're pregnant Zoe. Muli ay mahihimigan mo ang pagbabante sa boses niya. Napangiti tuloy ako. Concerned din pala ang lalaki. I know, kaya nga iniwasan kong uminom ng alak, sagot ko. Hinawakan ko ang tummy ko at hinaplos iyon.
Kailan kaya ito uumbok? Ano kayang pakiramdam kapag malaki na ang tiyan? Siguro papangit ako. Siguro bibigat ang katawan ko. Napangiti ako sa mga naiisip ko. Napasadahan ko ng tingin si Leon, na nakatingin rin pala sa akin. Ngumiti ako sa kanya pero inirapan lamang niya ako. Samahan mo ako bukas, may check-up ako, sambit ko. Ngayon ay sa TV na ang atensyon niya. Kung sakaling sasamahan niya ako, ito ang unang beses. Minsan kasi tanong ng tanong ang doktor ko, kung anong itsura ng ama ng dinadala ko, na-excite daw kasi siya dahil maganda ang ina. Gusto daw niyang makita ang ama, para masabi niyang maganda talaga ang magiging itsura ng nabubuong bata. May date kami ni Vanna, sambit lang niya. Walang buhay, walang gana. Napabusangot ako at nagtuloy sa paghiga. Kunot-noo akong tumingin sa ibang direksyon. Hindi na ako umimik, dahil pagod ako para kontrahin pa siya, ipinikit ko lamang ang mata ko, kahit hindi ko naman makuha ang tulog ko. Axel, napaigtad ako dahil sa pagsigaw ni Leon. Pagkalingon ko sa kanya, ay nakapasak ang cellphone niya sa tenga. You shouldn't let her go there. Muli ay pagmumura niya sa kausap. Eloko, buntis yung tao. Bulyo muli niya sa kausap. Hindi, pero pinagod nyo, kapag talaga naging unhealthy ang anak ko, hindi ka na makakabalik ng Pinas. Pagbabanta niya kay Axel, it's obvious naman na si Axel ang kausap niya. At ako ang pinag-uusapan nila. Hindi ko mapigilan ang mapangiti, at kiligin ng dahil doon. Wala akong pakialam kay Zoe, sa anak ko ako may pakialam, agad napawi ang ngiti at kilig ko, nang dahil sa pahabol niyang sinabi. Tumayo ako at tumikim. Napalingon naman siya sa akin. Hinayaan kong pagmasdan niya ang kilos ko, hindi ko nilabanan ang mga titig niya. Naiinis ako. Dumiretso ako sa banyo, at naghilamos ng mukha. Iyon lamang ang ginawa ko doon, at lumabas din agad. Wala na siyang kausap sa cellphone nang makalabas ako ng banyo. Nakahilata na muli siya sa couch at tutok sa TV. Kay Davina na lang ako magpapasama bukas, bulalas ko. Nilangunan niya ako at tinanguan lang. Wala nga siyang pakialam. Nakakabingi ang matagalang katahimikan, tanging ang pinapanood niyang basketball lamang ang naririnig. Hindi ko pa naman makuha ang tulog ko. Pinuksan ko na lang ang laptop, at nag-scan sa Facebook. Unang scroll ko pa lang ay nawala na ako ng gana, Vanna and her post. Magaling talagang manira ng araw ang babaeng to. Picture niya at ni Leon ang naka-post, with the caption of stay still. At ang lalaki naman, nag-comment ng I love you, sana lang hindi yan makita ng mga magulang namin. Kundi malalagot silang dalawa. Inis kong pinindot ang react button na heart reaction. Pareho sa post ni Vanna at sa comment ni Leon. Matapos yun ay nawala na talaga ako ng gana. Pumikit ako at pinilit na makatulog, pero sobrang ingay ng pinapanood ng lalaki. Sa inis ko ay tumayo ako at pumulot ng unan, tsaka binato ito sa kanya. Nasapol ang mukha niya. Agad siyang napalingon sa akin, at sinaman ako ng tingin. Anong problema mo, bulyo niya? Inirapan ko siya at buwisit na muling binato ng unan. Anong problema mo? Sigaw muli niya. Patayin mo yang TV, hindi ako makatulog. Maingay, sambit ko. You don't need to throw pillow, pwede mo namang sabihin, singhal niya bago hinaan ang volume ng TV. Sinabi ko patayin mo, sigaw ko. Bakit ba? Bulyo niya. Para na kaming sira na nagsisigawan ngayon. Hindi nga ako makatulog. Idi huwag kang matulog, sagot lang niya. At ngayoy tinaasan na lalo ang volume ng TV. Napakawalang hiya mo. I talk shit him. Pagod ako, Leon. Please lang naman paghingain mo ako, bulyo ko pa. Your fault? Sino ba kasing brat ang magpapakapagod? Kung alam mong buntis ka, at kailangan mo lang ay ang magpahinga, pangangaral niya. Uling araw ni Axel sa Pinas. Kaibigan niya tayo, gusto niyang samahan natin siya. Bago siya umalis. Hindi ako katulad mo na puro lang Vanna, na kahit mawala na lahat ng kaibigan mo, huwag lang si Vanna. I shouted. Walang pag-alinlangan siyang tumayo, at pinulot ang ibinato kong unan sa kanya. At binato ito sa akin pabalik. Sapol ang mukha ko. Kanina pa ako nagpipigil sa'yo Zoe. Kung makapagsalita ka, solte ka lang naman sa barkada. Kung sa pamilya isa ka lang ampon. Pinakikisamahan ka lang, feel na feel mo naman, bulyo niya. At least isa akong sampad, pinapahalagahan ko sila. Ikaw.
Si Vanna lang naman mahalaga sa'yo diba? Hindi na siya nakatimpi ng inis sa akin, mabilis niyang nilakad ang kama, kung saan ako naroon, at inaktong susuntukan ako, ngunit hindi niya matuloy-tuloy, gustong-gusto niya akong sapakin. Nakikita ko sa itsura niya ang gigil at pagtitimpi. Pero nang mapigilan niya ang sarili, ay napahilamos na lamang siya sa mukha. Pasalamat ka, buntis ka, banta niya sa akin. Hindi ko napigilan ang pamumuo ng tubig sa mata ko. Kung hindi pala, ay kaya niya akong pagbuhatan ng kamay. Agad akong nagtalukbong ng comforter, nang maramdaman ko ang panlalabo ng mata ko, kasabay ng pagkakahiga ko, ay ang tuloy-tuloy na pagbagsak ng luha ko. I'm not yet sure if I am the father of that child. Pasalamat ka kahit nagdududa pa lang ako, pinakasalan pa rin kita. Huwag na huwag mo akong sagarin Zoe.